the big fight. Thank you. Ako si Oliver, taga Times Beach, Ecoland, Davao City. My name is Oliver from Times Beach, Davao City. Ikaduha ko sa tulo ka magsuon, Dulanday. I am the two sisters and brothers. Among kabaguangan si Kuya Romel. I have a big brother, Romel. Samtang kamanghura na mo si Dinah. My youngest is Dinah. Yes, Dinah. My brother is Romel, and my youngest is Dinah. We are the three musketeers. Wala kami mga ginikanan, Dulanday. My parents is lost and found. Mao nang tagsa-tagsa mi paning kamot sa among kinabuhi. That's why we have a one by one to force our livelihood of our future ahead. Isa sa akong ginakuha ng inspirasyon para mabuhi. The one get my inspiration of my life. Yes, that's true. It's very hard. Si Tintin. Tintin. Tintin is, oh my God. Nagtrabaho ko sa katindahan ng motor. I work in motor parts. Yes. Samtang ako mga igsoon, way mga trabaho. When my sisters and brothers, no job, no glory. Apan okay lang na sa kuha. Tungod kay igsuon man lagi. Yes, for me it's chokes. Chokes for me. Chokes to stop. Apan nagsalig ang ako mga igsuon. Inungdang nagsugod kining cut nun sa kinabuhi. And my sisters and brothers is okay. This is a story of the stagnant of my life. Okay, nini! Ang naitabo! And this is what happened!
naman po na itong relasyon. Lagi niyan. Ano ba? Mas may naisip na mo na po. Marag, nadesisyonan ako nga mas may siguro magbinyo na ta. Sure ka? Kabalo mo ko excited na po kay ka. Kabalo ko pati mo mama excited na po. Pakas lang ti ka. Mga, kailangan na itong preparation. Siguro mga after 2 months magpakasal na ta. So man. O sige, go ko na. Okay. Rubi ka. Okay kayo eh. Mga kagdili excited. Excited gani ko. Ay, ka na excited ka. Yay! Eh, sana akong gusto mahal ko. Kanang kiligunjog ka ba? Ano, happy gigay ka mahal ko. Nagigiti ko din sa isa kanghil. Ano ba? Naman sungay lagi. Ito. Tinood ka? Lagi. Pastan ko niyo. Ay, saman ka ron dayon? Yung sakit. Oo. Mag-prepare pa ba yata? Gani. Ikaw cute ba? Hindi pa kumahal ko nga. Dili ko ni mo balibaran. Eh, dili pa. Kabubaya ka na. Pues, kaya di mo ko ni mo balibaran. Ano saman? Murag lahi na po na ba? Kamo nakabantay na ko ng style ni mo ba? Saan? Ay, sig panggunit diha. Hinahingi na lang na gunit-gunit do. Sila, ay. Ikaw ba? Ay! Unforgettable. That's what you are. Like a song of love that clings to me. How the thought of you does things to me. Tol! Oh, Tol! Atol! niyapo na ka? Apa lagi, Tol? Pagkawin na ko, Tol, eh? Nagluto mo ko niya. Bebe! Asa na mo rin si Dayna, Day? Kuya, anong pa man to? Wala na pa'y gilakaw, Tol. Pag-isulti niyo, Tol, ba? Nabugay na ako istorya ni mo. Ayo, sana. No ko'y plano, Tol. Nindot kayo plano, Tol. Ay, Tol! Nagbalak. Tol! Ay, Tol. Mas importante ni, Tol. Sinasama ka na. Nindot kayo kong plano, Tol. Kaya yung plano, Tol. May makapugugan ni nindot kayo ni. Lagi, balik-balik. Basta ganyan yung plano gani. Tol, pamina, Tol. Kaya yung plano, Tol. Kita rin magkabaluan ni, Tol. Kanay mong plano, Okay di kayo. ko na ma... Mamu ang ginasarap mo yung madugay na mong plano. Muna akong gusto. Wala akong plano, Tol. Eskwela ko. Eskwela ko, Tol. Time lang. 2 years lang. Giingkalis mo ko ito kong classmate nga. Ako amigo nga direct na stupi ba? Aircraft bidders. Ako yung para sa kwan. Ako yung para sa tanan nga. Ha? Sunod na lang mabayaran ba? Pila man ay bayaran. 10,000. Dahil 10,000. Tol. Enrolling ko. Dako ay ng kwarta, tol. Tol, Ako sayang na kayo, po tol. plano ba? Kasi ako magplano, Tol. Kita na makabaluan ni Tol. Nindot kaya akong plano, Tol. Sabi na ko, muna ko istorya ni mga para makasabot ka. Kaya akong plano, Tol. Nindot kaya ni Tol. Tupagad ko, nga naman. Oo, nga naman. Ay, di pa ko ni Tol. Nindot kaya ni Tol. Huwag maka... Kita na makabalos akong plano, Tol. Talagang ka naman. Ngan lagi. Miss kill ako! Tol, paspila na ba yan ka sa una? Naging ka, nag-testa ka. 2 years, welding. Tol, hindi Wala ko mo man na ako po mata yung- sa welding. Nigupag mo na ako mata sa welding. Ito yung dag ko. Nga, paspila tayo automotive. Wagi apon. Kabukaw kayo sa... O ka na, airport ka na, sugaw mo yan. Hindi, naka-japor sa mga anak. Kailan mo siya... Di ba mo mabulad niya? Kuhan magkanas, kisakay mo kag idro. Ano na tirada na, Tol? Gismil! Hina! Sustila ni ma. Tol, dako mo ko na. Nagadaot si ma, Tol. May lakas lang tao siguro, Tol ba? Ako, Tol, so that 2 years is my name, no impossible. Ato ako kauban na ha, pero hindi ako na mga... Pero hold ito ko, may radyo gas lang tao, Tol. Kuya, Ay na, Tol, maayo ka gas lang tao, ay na, Tol. May mga na lang ko, ngita na lang siguro ko, ngato na siguro lingap, ani? pero...
Caramel. Agad na yan. Hindi ka tagaan sa lingap, pinako kay kaglawas, inyo manto ka dito, kay mga ikagtabang panagma. Magpagamay day ko, magpagamay day ko. Sige na lang, sige na lang, may raman na ibang laing tao, Jay. Yung laing tao, may mukha sa inyo, hapti kayo mo. Ano naman, Tol, dali ragot. Ayun na. Basta man, mukha na ka, sugot na ka, tol. Ha? Sige. Yes! Pero siguraduhan, muskwila ka ha, 10,000 ba yapon na? Mura nadalay. Mura magkakaroon. Dadon, minungkay ka noon. Sige na. Ganang, kuha na kami ng ito, trabaho ako ni Bala sa akong mga tuition na. Oo. Kamiton para bantan ako ng kwartahan. Ano na kayo? Ay. Ilan? Kabawan ni maglubutoy ho. Dali, mulubot eh. Wala, mabura din na day. Pacheck up ko kung mabura mo ha. Oo. 10,000 ha. Tol, kapinig pa bandit ya tol, kay kabalo ka nga. Masabi, pang kuha na to, pang kuha na to pamasahe. Oo. Tol, gaguan ko ng kwartahan, tol ba? Palihog lang to, eskwela, tol ha? Maraming kagkanang kuha na mana na talay. Lagi na. Dahil pa bandit tol, kay mukhaon pa biyak ko tol. Oo, pero, basta, sa Lagi atin. pa isa ka pa bandit ba? Tama, tol, kiwala na kukuha, tol. So dito ko rin makaon na tol, may naman din mo masaglang tama, makaon di ay. Ayun, yung mana na kwarta ay. Samo kayo mo ba? Ano giyo? Samat. Tama tol. Eskwela, tarang tol ha, iyo ko, tol, ba, sige niya, binawa. Mo naman dyan kang nakaminos kasi kung pagkatao tol. Ano tala, sige. Sakya ko ng aeroplano yung mong ginaingon. Tol, gusto ko sakyan ka na ko itong mag-print at aeroplano tol nga. Tako kayo ka ng Boeing 745. Ano? Sakya ka na? Kanang dili masayad ha, kanang dili ma-overshoot. Sakyo nga no? Sakyan, pili lang pako o sa pikas pako ka, pili lang. Unsa? Eskwela mo karong kuya ko, luoy po kayo, aircraft maintenance daw yung kurso niya. Mag-classmate sila to yung migo nga si Tupi. Yeah. Ako na lang pagbigyan. Natagagin akong Yan, kwarta saan lang. na natuin niya? Nasasya na ba yun? Ako sila mo magpapa nga next month tata magpakasan. Saan man ako na? Ingal lang sa sila, auntie, i-move lang sana to mga after 2 months siguro. Eh, sa man na paglabay sa kabulan, binaw, malahos na tanin yun. Eh, alam kisa may mo suportahan ako may suno, may laing trabaho na. Naalamig ginikanan, wapod. Sabta na sa gugugod, mahal ko. Sige. Satiyan ako sila mamay. Naguli na ako ron. Eh, ikaw pang luday ka. Pang Eh, pasabto na lang ako sila mamang ko. Kasi makasabot magigto. Lagi, pero ano yung itsura ba? Mong luod lagi dayon. Wala man. Okay ra. Uy. Kasi kaila dyan ko mahal ko ba? Pag nga namin ka nga wala, kawala ko nasuko ka. Suko ka wala? Wala lagi. Ay, si panggunit ba? Mukha ni mo. Nasuko dyan lagi. Ay, naku, kasuko ba? Samok ba? Wala lagi ko nasuko ni mo. Baka na yung style pag may kagwala, nasuko na. Sabta na sa kukugod. Tama. By after 2 months, kasal rita, ha? Ay, nagkasuko man. Ay, nagkadari. Ay, mukha ni mo. Eh, sige, kunit ba? Ay! So, stop it. Sa mukha ni mo. Kilo kayo ba? Suko pa ka, wala. Wala na lagi. Suko pa ka. Ay! Ila lagi. Suko ka, wala. Ikaw. Suko pa na.
bagsikos klase kuya, bagsikos klase kuya. Kita man sa mong grado. Alangan nga, nadala mo ko itong kong amiga, dalon mo ko itong akong classmate nga si Lawi kuya niya, yung mga pamagamba ko dito sa kural kuya. Si uban-uban to yung uyab niya si Galileo mo na nga ako na, kuhan po ko kuya. Nadamay po ko na bagsa ko ni kuya. English 61, Math 60. Araling Palipunan 64. Kuya, kung PE kaya, 95 ko na kuya. PE ni mo 65. Bisag PE na lang unta. At least, okay. At least wala line of 7. Pasaylo ako kuya ha. Kuya, pasaylo ako kuya, pasaylo ako kuya. Hilom ra ko dahil namin. Hilom ra ko. Ngayon nga magkata ko kuya. Hilom ba? Sige kag pangayog baon, di ka masulod og klase. Bahay ka pa naman. Asam de ko mangayog baon kuya. Langan dito sa musilingan. Silingan ko kuya. Anak ka kuya. Kung pakusinsamon pa dyan ko nimo. Ha? Isa rin nagbinuwag eskwela. Ako, ikaw. Tumag! Ikaw. O ano na ako man? Ikaw may na-eskwela sa kuya. Di ko may nagbinuang kay kuwa pa ko di pa eskwela. Di ko may nani ron. Ayaw pagkilala kuya. Anak ka kuya. Isa na lang kanday na ha. Duwaw na lang ko ni mo kuya. Isa man, magpa-enroll ka, dili. Painol ko balik kuya, muskulo ko kuya. Pasaylo ako kuya, good. Di magtinarong pa ka. Oo kuya, magtinaro ko, promise kuya. Sige, eskwelahon tagag usab rong abre ha. Pag magbinuang pagani ka, di na kumugasto ni mo. Kasabot ka? Oh, salamat kayo. Kuya, ganakay ko ni mo kuya ba kay Joker kay kuya. Ano sumi na joker na to? Kuya, ganakay ko ni mo Joker kay kuya. No, Joker kay kuya no. Pag ano ang magayon mga joker ko? Di na kayo lang ko ka Joker kay kuya. Butan mo ko kay kuya. Ay kung gamay-amay dahil na ha. Eskwela ka ha. Ay kung suya na ko ng style ni mo. Eskwela ka dili. Sige kay kuya, sige. Joker. Ano ba ito ni mo joker na sa man na ini? Joker kay kuya ba no? Kuya, Joker kay kuya dili. Ilong niya. Eskwela tarong. Bantay ka lang. Quand t'es venu dans la rue inconnue, tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la maison du premier une fille. T'es vraiment typé que tous les voisins appelaient Tani nanana. Mon Dieu, quelle histoire et quel ange quand elle t'a dit monsieur essuyeur. Unsa? Nasad? I-move na lang nato October para at least tas pa ta preparation. Kaya naman ito pwede mo pagkasalawa at kwarta. Sa mga binuang man akong kamanghuran nga. Babay nga. Uban-uban lagi ito yung miga nga si Lawi lagi. Nga na ko'y kuig man siya ng lawi. Lagan man kay to. Yung kani. Nya, Sabta na lang ko. bahala ka diyo eh. Ay, mahal ko. Sabta na sa kuko. Gigasto lagi na ko. Nagpa-enroll si Kuya Romel. Karon si Dina. Nagpa-enroll na po. Wala na ko'y kwarta. Maumanta itong pangkasal na itong takay. Palitay na ko itong baboy para ditso nun. Isa ka baboy pang matada para... Ay na lang kaya. Di na lang kita magdayog kasal nato. Promise. Wala magya kong istorya. Ano? October. Okay, makaluag ko. Mako'y kwarta maabutay. Muna ihapak na to puhon sa itong kasal sa October. Sige na ko rin. Nagkukasukugod. Hindi. Sa October na lang pag-desisyon na pag naana. Sige, ikaw ba mo? Lagi dahil namang luod. Lagi dahil ka. Ano lagi tayo? Sige lang tag-isbog gani sa buwan ani kung... Ay, di dahil may... Ay, nagkukasukugod. Sige na, promise. Sige na, promise. Dili. Sunod na lang. Ay, nagkukasukugod. Di agad bida. Di mo talin na. Ano siya naman sad? October lagi. October? Dagang October pa.
Karong tuiga, okay? Promise, karong tuiga. Pakaslan lagi ito ka, Day na. Ganito naman. Samok ka ni Day. Suko ka, Si wala. Magulit niya ba? Samok ba? Eh. Manhid. Put your head on my shoulder. Ay, sige, ang itik di ba? Noon sa naman taong ka, uy. Anong suko palagi jug ka, kaya di naman ka mo igting, eh? Ay, ayaw lagi ba? Ninulian na kamay. Eh? Ay! Squeeze me, oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine. Oh, dahil na. Nakusulti ni mo, kuya. Saan yan na? Mong kuya, sa Square Melo, mong kukita. Wala ko kabalo, kuya. Kaya, hindi ko sikyo, kuya. Pero ko sikyo, kuya. Oh, musta eskwela? Kuya, nakusulti si mo, kuya ba? Kuya, nakusulti ni mo, kuya. Sige sa man. Buntis, kuya. Buntis ko, kuya. Utsa! Buntis ko, kuya. Buntis ko. Utsa naman nabuhat sa kuha, Day na. Ha? Wala na akong ipamulit ng kwarta! Kamalo ko, kuya. Kamalo ko. May kaya mamulit. Kung pwede pa na mamulit ang kwarta, di na ko mangayon eh. Mamulit na lang ko. Tol! Utro mo ka! Tol, sa may sana ako, tol. Pinapamutmut na. Kabalo ko, ka ng penroll pagka aircraft Ay, sa tol, maintenance. sa ako na, tol. Sa tol. Tol, sa 3 million, tol, be. Kaya ko bayaran na 2 million news na mo, tol, ah. Bismillah na mong naong ni mo. Tol, ano naman eh, tol? Kumalo ba ka nga? Grabe kayo. Ayaw pamukak. High speed kayo sa mga exam. High speed. Pinakasimana ka, wa na wa. Dili ka dito, di ka sa derbid, ay. Kailan ka na din nakakita na ako das matina, da. So di ba kakita, gisumbong ka na Almarios ko, ah. Ano ka palagi si Almario ginexultas? Kalo pa karon di ka mailhan. Tol! Iskawa, tol. Dapat man kayo, tol. Pasas ako, tol. Pasas Sige ako. na! Bye, tol. Dahil na! Magsuri anay ta. Wala ka na kay. Diya ka na. Isa? Nasad? Nasad? Isa naman yun eh. Ay, no, kasukugot sa mga nabinuang man ang akong isuon. Sus, Sinay na buntis. Kisa may magpaanak ka na. Ako naman kaya pa yung gasto, anak. Oh, kanay mo mga igsoon ba? Nagsalig ka na sa imo ha ba? Tama na. Dili na maday ng kasal na to. Sige na, mo ba ni i-extend. diligin man din sa October Oh, dili na. next year Wala na next year. Tama na. Dili na ko. Di, mahal ko, sapsasad ko, eh. Ako rin na ning kamot sa mua. Mo gani, ikaw rin na ning kamot imo mga igsoon wala? Sa, di man lang kamusabot sa kong kahimtang. Unyabiyaan na noong ko nimo. Dili na. Gikapoy na ko. Gikapoy na ako ni sitwasyon na to karon. Sige ako kapawa. Kapalo. Dili na ko. Mahal ko. Mahal ko.
mahal ko. Huwag di pagsundo sa tulong kami tuon. Ay, kuya, nalagi ka, kuya. Tol, nalagi ka, tol. Naong galing mo, mga pagkagnaong. Kalabog ka, tol. Wala, kuya, nahubog ka, kuya. Bagol ko luwasan. Nainan ni mamabag, tol. Mulis kang mangilong, tol. Alipay na mo. Ha? Alipay na mo? Tol, nandiyan. Tol, nandiyan ka, tol. Asa ni problema na ni mo, tol? Gulang ba ako ni mo, tol? Magkuwag ka, pero irresponsable ka. Anya ako, kuya. Diligod, kuya, no, ha? Utrobog ka. Ano man. Ano kayo magkakotrobod ko, kuya? Eskwela mo, di mo eskwela. Karoon ikaw pumayanan ka, biga ka. O niya, kuya. Gusto ko ka kaya nabuntis ko. Mabuntis mo kaya ng iro, kuya? Maunsa ka, kuya? Ah! Sige. Ano ba gina ninyo inyong mga obligasyon? Di na ako. Tol, ayo anak. Tol, ikaw ba? Alipay mo, ibulagan ko. Ha? Ibulakan ka, tol? Ibulagan ko ni Chintin. Okay, kayo. At least kita na tol ang maguban. Para na may karibal. Sarili mo. Sarili mo. Tol, hindi na makasarili, tol. Kaya kung makasarili ko, ako rin kukulingon akong ginawa na, tol. Ako po, kuya. Ako makasarili po, kuya. Ako rin kukulingon akong ginawa na, kuya. Kaya dili ba niya? Kaya kung makasarili po, kuya, mabuntis ba rin ko kurausa? Ano ka, kuya? Kaya di ba niya mo makasarili? Ikaw, kuya. Pagawang pamunta ka, dapat ikaw ang trabaho. Ang kay pulos. Paano na magakos na takay? Bibiyaan ko sa babae nga kung gima. Kira na kuya, dawat na kuya. Pagkasal sa kuya, ikaw matiguan. Tol. Tol. Ikaw, tol. Pagkasal naman dami. Para pakyos. Tol, amin na tol. Mong gibulagan kasi mong uyag, tol. Una-una na, tol, nga di kay kagwapo. Gibulagan tungod na mo. Ano ni mga? Gibulagan ka, kadi kagwapo. Alam na, tol. Hindi ko gusto nga papariha ko ito yung ex nga, polis nga. Kamu may inungdan. Nga na ko kinabuhi. Kuya, kami mag-iinungdan, kuya. Kano sige mo juga balik-balik, anak, kuya. Ang manid mo. Kasi ako. Kuya, ayaw ko lang na, kuya, boy. Kundi mo. Asa may paingon na ni kuya. Wala may tayo, wala may tayo kinikanan. Aning kamot mong inyo. Dili pwede, kuya, oy. Aning kamot mong inyo, kay di na ko. Kikapoy na ko ninyo. Bahala na mo. Kuya. Bahala na mo. Uy, kuya, hala, sige, hubog buya ka. Likurban na ba yung ugma, kuya? Sige. Kuya! Bel! Kuya! Bel! Sir, na kita dito sa gawas sa lagi bumagsuot. Oo ba? Sige, sudla. Sulod ko na ka ba? Ay, hawa dyan. Hawa dyan ba? Hawa dyan. Magtutudyo kayo dito, ano, di ba? Tol. Oh, Tol, pasensya kay ka, tol. Nga. Karami ni dool ni mo, tol. Yan ni tol, kaya nakatrabaho na kong kwandok. Yung kasagingan, tol. Nanaway trabaho. maayo. Ako'y tigkuha sa kwan. Kanang ako'y tigtanong mo saging. Kanang mga markotid nga saging ba? Markot ang saging og durian, ano, tol. Ikaw dahil na. Ako kuya kay nagtrabaho ko diyan sa kwan. Diyan sa kwan sa San Pedro. Sis lady mo na ka diya. Diyan sa kwan. Unitop. Diha. Ayo, niya kayo muntian. Ako naman na. Hiyak lang kuya. Iyak sa mata. Hiyak lang. Tingnan ko pag manganak na ka ha. Kaya ito nang i-credit na ko na sa kung kuha ng imong... Okay kayo kuya. Di na ba ito paglisuran ni kuya? Pero dapat maningkamot na mo ha. Kuya, nakatrabaho na gani ko kuya. Ako sa kong gingon kuya. Tingko maningkamot. Malingkamot gani mi kuya. Tubag pa maninuong ka diya. Kal,
So, gusto mo ito, dago kayo mga saging ritol? Sige, mas mayo tol. Kaya naman gawas ng kigwa, tol? Eh? Mahal ko. Tol, gawasan mo kadali mo. Gusto niya hanay lang. Gusto mo na mong uyab, tol nga. Nasa di ka... Mao na na resulta si Gaog saging kigwa na. Ayun ako dalig saging din. Sino pagawasan mo tol? Ikaw. Ma'am, nai-asuntay mo mo. Sige, apra ka, dambali na. Mahal ko. Niya ka. Sorry, mahal ko. Sorry po kayo, gano'n pakyas ang atong kasal, pero Tol, nasa rin mong uyab, tol. Naaning na, lain isaad ko sunod tuig mo pakasalat na. Okay? Okay, mahal ko. Pasensya na dyan. Okay lang. Tama na. Gusto mo ginagilak ka ng katawa, hapit naman siguro ni Mayana. Pero dinibig, ginagawa ko rin mo. Dinibig, biilak ng portahan, Bi. Nakasal gyud mi ni Tintin Dolanday. Og nanganak na gyud si Dinah. Usa ka himsog nga baby boy. Og tungod lagi kay wa pa'y sakto pangita. Ako na lang usay ni gasto sa maong bata. Samtang si kuya natupad gyud ang pangarap. Nahimo siyang pilot anang tig-spray og saging eroplano. Samtang kami nagpaabot sab sa kamaguangan namong anak ni Tintin. Basta magtinabangay lang sa pamilya, mula hutay gidi ay. Tanang problema malutsan. Hangtod din hinalang. Kininyo suwat magtatampo. Oliver. And I love you so.